So yon na nga mga kaibigan. Hindi na naman tayo, meron tayong bagong video ngayon. Mga kaibigan, ang video na to ay kung paano ni-repair yung sasakyan na nabangga. Yun nga yung Toyota Vios. Kaya samahan nyo ako na silipin kung paano ni-repair yun sa shop namin. Handa na ba kayo makita kung paano? So let's watch this. Sana lang. So halos patapos na po siya. So ito po yung bangga. Halos total wreck na siya. Konting-konti na lang. Kita nyo naman po. So yun. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag nyo kalimutang pindutin ang like and subscribe button. Abangan nyo ang part 2 ng video na to kung saan ipapakita ko natin kung anong kinalabasan ng repair ng sa ngalamang Allis Automotive Service. Ako si Kuya Dan Dalandan Charot Nagbuhulat. Maraming salamat po.